Kumusta mga kaibigan? Sa channel ni Wyler, ngayon ipapakita ko paano iset up ang remote desktop sa Windows 11. Punta tayo sa File Explorer. Halimbawa, dito. Piliin This PC, tapos Properties. Dito, kailangan nating piliin ang remote desktop. I-click at i-on ang tab na to. Ayun. Pagkatapos, pwede nang mag-connect sa'yo gamit ang remote desktop. Para magawa to, kailangan i-type ang remote desktop connection at ilagay ang pangalan ng PC mo. Ayan, nakita mo? O kaya gamitin ang IP address. Para sa IP address mo, kailangan natin ng IPv4 address. Makikita to sa command prompt. Type mo lang ipconfig. Hanapin mo yung IPv4 address. Yun lang yun. Si Wyler to. Sige, paalam.